Wait lang. Okay. Okay ba tayo, guys? Alerts na. Okay na? Clear ba? Hello mga beshies. Wait lang. Basta muna kita. Ay, nalista na po kita, madam. Always. Hello mga beshies. Ayan. Okay. So guys, just comment kung gusto nyo pa-raffle. So, meron tayong 5 winners, lucky winners, for 50 pesos GCash load. Tapos, wait lang. Tapos meron tayong 3 lucky winners for 1 month Spotify and 1 month Crunchyroll. 3 lucky winners for... Tapos, yung sa 100 GCash load is 3 winners. Naligo pa ako. Ay, sige, sige. Tamsak Dan. Ay, sino ba to? Roseville. Wait lang ah. Isama kita. Uy, hello. Hello, David. Saglit lang guys ah. Lista ko muna yung mga names nyo. Wait lang. Ang hirap pala nito. Wait lang, wait lang. Ayun, harang. Saglit lang guys ah. Si Roseville Ogtong. Wait lang. Ilista lang kita sa ruleta. Copy. Saglit lang guys ah. Okay lang, okay lang. Team Abangers. Ay, ayan, yan, yan. Japanese painting. Yes, this is Japanese sa Shopee. Wait lang guys ha. Nilista ko yung ano to, yung mga names niyo dito, kung sino present. Rose na dagdag na po kita sa ruleta. Wait lang. Double check ko lang yung mga names. David Escalada, ayan, lista na po kita. Sino pa ba? Si No Fest Adventure. Wait lang. No Fest Adventure. Copy. Ay, meron na. Si No Fest Adventure, meron na. So, ulitin ko lang yung to yung nakalist dito. Si Roseville Ogtong, si JM Bermas, hello mga besties, Angelita Magadaya, Adel Escobido, Nofes Adventure, si Miss Hana, wait lang, Miss Hana Doronio, Mariposa, Emmanuel Bores, hello mga besties, ayun, si David Escalada. Yun, sino pa ba? Paano mag-join? Maging present lang po kayo guys. Throughout this live stream. Hindi naman ako medyo matagal dito kasi may gagawin pa ako. Mag-edit pa ako ng isang episode. So sana matapos to at sana manalo tayo. Ako. Okay na, okay na. Madam, yung pangalan mo meron na dito. Yung nilagay ko dito is GM Bermas. Tama ba? Present. Yan. Parang konti pa lang tayo. Yan, tama. So, medyo konti lang tayo, guys. So, good luck sa inyo. Feeling ko mananalo talaga kayo kasi marami tayong prizes dito. Ayan. Si Raem Asumbra. Wait lang. Wait lang ha. Raem Asumbra. Ba't ganun?
Thumbs up. Raem Rasumbra. Sino pa ba? Meron pa ako nakita eh. Wait lang ah. Paano ba sumali? Basta ano lang. Maging present lang kayo guys. Tapos, example. Yung ruleta, kapag example, yung natamaan is si JM Burmas, meaning, nanalo siya ng ano to, ng 50 pesos load. So, sa 50 pesos load, pwedeng ano to, dalawang beses kayo manalo. Pero sa 100 at sa, example, nanalo kayo ng dalawang beses for 50 pesos load, pwede yun. Pero for 100 and 300, isang beses lang po. So, para more chances din sa iba. So, para at least maging fair, 'di ba? So, para at least maging fair din po. Oo. Actually, maraming prices. So, limang 50 pesos load, GCash. Tapos, tatlong 100 GCash load. Yung tatlong GCash load to is mag-question and answer ako. Pabilisan to ng type. Tapos, wrong spelling is wrong, ha? Related to sa content ko, related to sa mga brands na collaboration ko at mga flavors na favorite ko. Oh, may clues na kayo. Tapos, meron din akong 3 winners for kung nag-Spotify kayo for 1 month. Ayan, magbibigay din ako ng 3 lucky winners for 1 month for Spotify. Tapos kung mahilig kayo sa anime, mga Naruto, Boruto, kung anong anime gusto nyo, Crunchyroll, meron akong 1 month, 3 lucky winners din. Tapos, yung grand prize natin is 300 pesos GCash load mga nos. So, isang winner lang to. So, anong gagawin dito sa 300 is first time. Ay, thank you. Sige. Kung maging successful to mga nos, ay guys, baka very soon magpapagames na ako for live stream. Diba? So, hopefully maging success to at sana more talent fee. Para at least may paayuda. So, ayan. So, sa 300 pesos GCash load, ito, Battle of the Ruleta. Best of 5. Kung 5 beses ka, natamaan yung pangalan mo, meaning, ikaw mananalo ng 300 pesos load. Yun lang kasimple. So, wait lang, i-double David. Saglit lang guys ha, double check ko lang. Si Marie Jean Curry. Okay. Lista kita. Saglit lang guys ha. Tapos magsa-start na tayo guys ha, magsa-start na tayo. I-double check ko lang yung names nyo para at least maging fair po tayo sa lahat. So, saglit lang. So, papakita ko din sa iyo guys yung ruleta. Sana maging clear siya. Sino pa ba? Okay, ako si Love. Kapag binanggit ko yung winner tapos wala pa siya for 10 seconds, meaning magpaparuleta ulit tayo. So, okay tayo guys. Hello po, ano po meron? Ay, nagpapa-games po ako. Magpapamigay ako ng load. Wait lang. So, maging present lang po kayo until this minute hanggang matapos po. Kasi, para at least more chances of winning. So, maging fair din po. Wait lang. Double check ko lang po yung mga names. Comment lang po kayo dyan kung sinong gustong sumali. Ganda ng Oo. Guys, ito nabili ko sa Shopee. Kasi mahilig ako sa Japanese. So, ayan. Tapos, timing kasi sa sa content ko, drinking nose. Kaya, nasa 500 ata to, 500. Kasama na yung shipment. Advice ko lang kapag order kayo sa Shopee, yung sa promo nila, yung 10-10. Shoutout po sa pamilya ko, kaibigan dito, na ako sa Huawei. Sige. So, mag-start na tayo, guys. Wait lang, mag-roll call muna ako. Wait lang. Double check ko lang po yung mga lista ko. Okay, mag-roll call po tayo. Okay, guys. Ay, sino ba to? Yes, madam, nalista na po kita. Wait lang. Mag-roll call muna ako para mabilisan tayo. First ko si
si Roosevelt Ogtong, si Ivan or Eggy Vlogs. Ito po isa pong sa sponsor. Si Angelita Magadya, si Adel Escobido, si Nofis Adventure, si wait lang, Miss Hana Doronio, Maria Posa, si Emmanuel Bores, hello mga beshies, si wait lang, David Escalada, Raem Asumbra, Marie Jean Curie, and ako si Love Cristeluz. So, sino pa ba? Yun. So, may naghabol po. Wait lang. Sige po. Wait lang. Saglit lang po ah. So, yung dagdag natin is si Via Vlogs. Wait lang. Via Vlogs. Copy. Tapos mag-start na tayo mga guys ah. Para at least more. So, bahala na sila kung Via Vlogs. Saglit lang. Sino pa ba? Via Vlogs. Si James Dave. Okay. Tapos si John Pio Apsay. Wait lang guys ah. Parang kinakabahan ako. Okay, tapos meron pa isa nakita ko, wait lang. Nag-scroll back ako guys, kaya medyo dino-double check ko. Start na tayo. Okay, wait lang mabeshies. Sino pa ba? Ayan, shit. Si Mahal Cellular. Okay. Saglit lang. Tapos mag-start na tayo guys ha. Wait lang. Tapusin ko lang to. Ang dami ah. Dumadami na. Kalembang. Sino pa ba? Si Drex. Okay, mag-start na tayo. Wait lang. Ayan. Ready na kayo guys? Okay, ready na? Ayan. Wait lang. Ewan ko kung nakakita nyo guys ha. So, mag-start na tayo guys ha. So, unang ruleta, ito for 50 pesos load. So, 5 winners. First winner natin. Parang ako na kinakabahan. So, ruleta na. Uy! Ayun. Ayan po yung winner. Wait lang. Kita ba? Si Love Cristeluz. Nandyan po ba? Si Love Cristeluz. Wait lang. Bakit wala akong nakita? Nandyan ba guys? Si Love Cristeluz. Wait lang. Ito po yung winner. Nandyan ba? Press 1 po si Love Cristeluz para mag-proceed na tayo sa next winner. Nandyan ba? Wait lang. Si Love.
Guys, sorry. Nag-lag ba ako? Wait lang. Hello? So, yung first winner natin, si Christy Luz. Si Love Christy Luz. Nandyan pa si Christy Luz? Wala ba? Wala si Love. So, mag-proceed tayo. Wala siya. Okay. Proceed tayo. Sorry guys ha, kung close. So, mag-proceed tayo ulit. So, 50 pesos load. Uy! Akala ko ikaw si Ilbeshis. Ayan, yung winner natin is si David Escalada. Ewan kung nakita nyo guys. David Escalada, nandyan ka pa ba? Yan, ewan ko medyo delay yung connection ko guys. David Escalada, are you here? David, nandyan ka ba? Kanina nandito ka. Guys, pa-present lang kung nandyan si David. David. Ay, hindi makita. Mahina kasi yung connection ko. Guys, mahina yung connection ko. Pero nakita nyo ko guys. Nakakita nyo ko. Ah, kita-kita ko. Okay. Si David nandyan ba? Si David? Kasi wala akong may nakakitang comment sa cellphone ko eh. Kaya dito ako nagbe-base. Kita naman. Ah, okay. Clear yung voice. Bakit wala si David? Wala ba? Sige, mag-countdown muna ako ulit ah. 1, 2, 3, 4, 5. Naku, sayang naman guys. 6, 7, 8, 9, 10. Ano ba yan? Wala naman. Sayang yung mga winners dito. Sige, next tayo guys ah. Naku, more chances dito sa mga iba. Kanina, naku Beshi, kanina. Muntik ka na. So, ruleta ulit tayo. Yan. So, nakita nyo guys ha. Uy! Parang wala dito siya. Si John Pio Apsay. Ayan, wait lang. Ito po. Si John Pio Apsay. Pa-press 1 lang. Pa-press 1. Pa-present lang po kay John kung nandyan siya. Ako kung wala pa, ewan ko lang. Ay, wait lang po. Wala ba? Ano ba yan? Ang daming wala. Sige, countdown ulit tayo kay John Pio Apsay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano ba yan? Tatlong winners na pero wala. Sayang talaga. Oo nga eh, bakit sila umaalis? Ewan ko sa inyo. Bira lang ako magbibigay ng ganito ah.
So, ulitin natin ah. Nasaan na yun? Diba yan? Okay, ruleta. Parang more chances kayo guys ah. Ayan, yung nanalo po si Mariposa. Ayan. Sensya guys ah. Mariposa. Aray ko po. Nandyan pa ba si Mariposa? Wait lang. Wala akong makita sa chat eh. Uy, ayun! Si Mariposa. Congratulations! Ayan, 50 pesos load. Kay Mariposa. Wow! Ayan. Madam, magme-message lang ako sa iyo when it comes sa details sa number mo para at least maging confidential yung number natin, ha? So, congratulations Mariposa. Ayan, first ever winner ng 50 pesos GCash load natin. So, congratulations. Sino ba? So, next na tayo. Okay, okay. Next tayo, next. Uy! Madam! Madam JM, congratulations! Ayan. Yan guys, oo. GM Burmas. Diba? Ayan. Diba? Congratulations, madam! Oh. Wait lang. GM Burmas. Yan. Congratulations sa inyo kay Mariposa at kay JM Burmas for 50 pesos GCash load. So, next na po tayo. Congratulations. Oh, legit yan, guys. Legit yan. Legit yan. So, next tayo. Okay. So, hindi ko siya na-review. Hindi ko na-remove siya, guys, ha. Yung mga pangalan nyo dito, hindi ko siya na-remove. Okay? So, maging clear lang tayo. Na-close ko lang. So, next tayo. Parang ako kinakabahan. Nako, si John Pio Upside, nandyan pa ba? Kanina nanalo to eh. Sayang oh. Dalawang beses na siya nanalo guys. Si John Pio Upside. Nandyan pa ba? Nako. Bagong bilisan. Ay, sige, sige, sige. Invite lang po. Invite. John Pio Upside, nasan ka ba? Sayang, dalawang beses ka nanalo. Sana. Nandyan ka pa? Oo nga eh. Bira lang ako nagbibigay ng load guys ha. Swerte lang kasi ano to, may mga paayuda sa ano to, mga brand collaborations ko. So, swerte lang talaga. Wala siya. Yun nga eh. Bakit kaya ano to? Wait lang guys. Wait lang. So, ilista ko muna yung Dave Copanina. Sige, wait lang. Dave. Paste. Oh, sino ba gusto mag-join? Ayan, Emmanuel. Wala na next. Meron pa. Meron pa. Sino pa ba? Si Virgo Joy Vlogs. Ayan, magstay lang po kayo guys. Magstay lang po kayo. Kasi sayang talaga. Dave, nalista na po kita. Next, si Virgo Joy Vlogs. Okay, wait lang ha. Saglit lang guys. Ang hirap pala nito. Paste. Next. Wait lang. Sino pa ba? Si Virgo, si Dave, si... Uy! Ayan yan. Sige, yeah, hope. Sige. Yeah. Join kita. Magstay ka lang dyan. Kasi sayang kasi yung ibang nanalo eh. Wala eh, hindi sila present. Ay nako, sayang pa naman. Ayan si Jer. Ay palista, sige. Ivan Jers.
Ivan Ers. Si Eggy ba to? Ivan Ers. Wait lang guys ha. Okay. Next. Nakita pa ko isa. Sino ba yun? Si Gel Failaman. Okay, thumbs up done. Yes. Ikaw na po ilista ko. Yan. So, next. Si Seaman. Ay, sorry. Okay, Seaman Planet TV. Ayan, ilista na po kita. Sige. Sayang talaga yung ano to, yung mga nanalo noong una. Sayang talaga. Okay, game na tayo. Okay, yung last ko nadagdag si Anya, tama ba? Tapos, yun. So game na tayo, game. Game. Okay. So good luck guys ha. So, ulitin ko muna, may dalawang winners na po tayo for 50 pesos load, si Mariposa and JM Bermas. So, third winner natin for 50 pesos load. Yan, good luck po sa lahat. Game. Wait lang, pakita ko yung ruleta para wala pong daya. Good luck! Uy! Kalista ko lang nito ah. Congratulations kay Dave Kupanya. Oh, wait lang. Yan, congratulations. Kalista ko lang, di ba? Oh, so mag-stay ka lang kasi marami pong prizes up for grabs. So, congratulations kay Dave Kupanya. Di ba? Mag-stay lang kayo, guys. Mag-stay lang kayo. Wait lang. Dave Kupanya, ikaw yung third winner. Ayan. So, game na tayo, game. Game. Oh, walang alisan. Nako. Okay. Fourth winner for 50 pesos load, guys. So, good luck. Uy, parang wala to ah. Wait lang. Sino ba to? Angelita Magadya? Angelita Magadya? Wait lang. Pakita ko ulit. Angelita Magadya. Pa-check lang po kung nandyan siya. Guys, alam nyo naman kung sino. Nandyan ba? Ay, thank you Mariposa. Thank you for that 24 pesos. Pasali ako. Si Angelita. Nandyan pa ba? Sali daw pinsan ko. Ay, sige. Wait lang. Nandyan pa ba sino nga yun? Wait lang. Si Angelita? Si Angelita Magadya? Sige po. Ito ba? Nandyan siya. Okay. Congratulations. Wait lang, madam ah. Lista ko lang po yung winner, si Angelita Magadya. Angelita Magadya. Okay. So, sino pa yung palista? Wait lang. Sino ba yung palista? Okay. Si Nel, dagdag po kita sa lista. So, mag-stay lang po kayo guys ha. Excuse. Si Nel. And, sino pa ba yung isa? Sino pa ba yun? Wait lang ha.
Mariposa. Ah, okay. Si Bisaya. Okay. Tagalog, Bisaya. Okay. Dalawa lang po yan na dagdag for ruleta. So, ayan. Ayan, congratulations Angelita Magadya. Lahat po ng winners for the load sa Spotify, mag-send lang ako, mag-send. Magsabi lang ako ng mechanics kung paano yung kukunin, ha? So, tapusin ko muna yung games na to para at least tuloy-tuloy tayo. So, okay, good luck and congratulations po. Uy! Nandito ba yun? Si Roosevelt Ogtong. Roosevelt Ogtong. Pakita ko muna guys. Ayan. Ewan ko kung nandyan siya. Si Roosevelt Ogtong. Roosevelt Ogtong. Ayan. Papresa lang po kung nandyan siya. Kung wala, mag-spin po tayo. Ayun! Congratulations! Nice! maging present lang po kayo guys. Present lang kayo. Roosevelt. Yan, congratulations! Roosevelt Ogtong. Okay, so clear na po tayo sa for 50 pesos load. So, pasali. Ay, wait lang. Sige. Lista ko muna kayo guys ha, yung mga naghahabol. Wait lang. Sino ba yun? Dami ah. Wait lang. Hi po. Pasali. Sige po, Lee. Saglit lang guys ha. Sino pa ba? Pasali. Load si Niel Salimo. Oh, nandyan siya. Wait lang. Check ko lang ha. Yes po, nandito si Niel Angelo Cadyoy. Tama ba? Yun. Sino pa ba? Sino pa ba? Oo nga eh. Sige. Pasali po. Okay. Guys, yung next ko na pa-premyo is Spotify for 1 month. So, 3 lucky winners. So, kung sino mahilig dyan sa Spotify, yan. Magpaparuleta ako guys ha. Ay, saan yun? Marine TV, sasali ka ba? Marine TV, sasali ka ba? Marine TV. Friend Trips, sasali ka ba? Oh, sige, wait lang. Si Marine TV. Copy. Tapos, sino pa yung isa? Si Friend Tips. Sorry. Ala, ang dami. Wait lang guys ha. Mayjoy Jamon. Okay, nandyan na siya. Mayjoy Jamon. Si Friend Trips. Copy.
Sino pa ba? Click. Si click, Click quick. Okay, click quick. Sali po kita. Saglit lang. Paste. And pasali host. Okay, sure. Nag-ayos ng account. Nag-start na pala. Okay. Season Chiyong. Ayan. Sino? Malas Channel. Okay. Wait. Dino-double check ko guys yung mga pangalan nyo. Para at least maging fair po tayo. Tapos si Malas ba yun? Si Malas. Wait lang. Malas Channel. Okay. Copy paste. Tapos mag-start na po ako guys Nag-start na ako. Para at least ang dami na Okay. Ay, sorry. Sino pa ba? Same tayo, laptop. Oo. So mag-start na tayo guys. Ay, wala. So yung paruleta ko ngayon is Spotify for 1 month, 3 lucky winners. So, game tayo. Wait lang. Spotify. Wait lang. Check ko lang kung tama yung lista ko. Okay. Spotify. Okay? Game. Uy! Speaking! Hello mga beshies! Nanalo ka! Ayan Wait lang. Spotify. Meron ka bang Spotify? Hello mga beshies? For 1 month to For 1 month. Hello mga beshies! Congratulations! Diba? Nagbanggit ka lang, nanalo ka na. Yan, congratulations. Ito, Beshi. Spotify for 1 month So, lista muna kita dito. Hello mga beshies. Good for 1 month to. Good for 1 month. Diba? Oh. Ano yun? Spotify, music yun, music app. So, for 1 month, pwede ka mag-avail ng yung mga gusto mong pakinggan, parang ganun. Ano panalo ko? Spotify, yung app. Parang music siya, music app. O diba, hindi alam ni Beshi. Marami nga gusto dyan Yun si Mal. Ayan, so next tayo. So don't worry, Beshi. May mga loads pa. So unahin ko muna yung So next tayo, game. Spotify pa rin to Spotify. Uy! Congratulations! Ayan, kabanggit mo lang. Yan, si Mahal Silorio. Yan, congratulations, Spotify. Nice, kabanggit mo lang. Wait lang. Lista ko lang muna yung name mo. Okay. Wait lang. O, diba? Kabanggit mo lang. Mahal, kabanggit mo lang yung Spotify binigay talaga sa'yo. So, congratulations, congrats. So, last tayo na Spotify, tapos proceed naman tayo sa 100 pesos load. So, last. Adventure, nandyan ba? Sinoffice Adventure. Wait lang. Yan, Sinoffice Adventure.
Nandyan ba? Office Adventure. Wala. Wala siya, wala siya. So next tayo, next. Mag-download ka, Beshi. Alam mo maganda yung Spotify na yan, promise. Wala. So next tayo, next. Sayang naman. Uy! Drexler Barreto. Nandyan pa si Drexler Barreto? Kanina nakita ko to eh. Yan. Drexler Barreto. Drexler Barreto. Wala din. Ano ba yan? Nawawala sila. Sige. Okay, ruleta. Uy, si Miss Hana Doronio. Miss Hana. Wait lang guys ang hirap naman ito. Miss Hana Doronio. Yan, Miss Hana Doronio, congratulations. Wala ba? Ayan, nandyan siya. Congratulations. So mag-proceed na tayo sa 100 pesos GCash load. Ito hindi to ruleta guys Ito paunahan kayo sa type. Wrong spelling is wrong. So related po to sa channel ko, sa content ko, at sa mga brands na taste test ko. Okay? Wait lang. Sino nga yung ano to? Ayan, congratulations Miss Hana Duro. Yan, Miss Hana. Miss Hana. Wait lang. Ano nga yun? Wait lang. Congrats. Making house bigay ka 3 seconds. Ay! Okay, sorry. Delayed pala ako, sorry. Ay, hindi pa. Hindi pa tapos. Okay na ba ako, guys? Okay na ba? Oo, nawala kanina. Sayang. Nanalo ka sana. Sayang. Na-take chance ng ano to, ng iba. So, sorry. Yan po yung sinasabi ko, maging present lang po kayo kasi kapag talagang sa inyo talaga. So, sayang talaga. Nawawala pa kayo. Ay, loading ba ako? Sorry. So guys, hindi muna ako mag Q&A kasi naglo-loading ako. So best of 3 tayo. Best of 3 sa ruleta. Sa 100 pesos load. Okay lang ba sa inyo? Best of 3 tayo sa ruleta. Game tayo, game. For 100 pesos load. Instead sa Q&A na lang, mag best of 3 ruleta na lang. So okay? Okay tayo? Di na ako kasali. Ay, pwede pa. Angelita Gadya. Naka-join ka na, Leylay. Game. Sige, best of 3 tayo for 100 pesos load. Si Clip
quick. Yan. Si clip quick. Nandyan pa si clip quick. Yan. So, naka 1 point ka. 1 point ka. Clip quick ka. Best of 3 to. Best of 3 for 100 pesos GCash load. So, instead na Q&A, mag-ruleta na lang ako. Best of 3. Good, good. Son... Sino ba to? Son Chiyong? Son Chiyong. Nandyan ba siya? Kung wala, magpaparuleta ulit ako para more chances sa iba. Son Chiyong. Son Chiyong. Present. Okay. Son Chiyong, 1 point ka. 1 point. So, best of 3 to ah. Best of 3. Best of 3. Best of 3. So, good luck sa inyo. Good luck. 1 point si Clip. 1 point si Son Chiyong. Okay, okay. Guys, sorry kung nade-delay ako kasi cellphone yung gamit ko. So, please bear lang po. Okay? So, wala pong daya dito. Wala pong daya. Delay lang. Game tayo. Count ka, friend. Loading pa ba? Loading? Maghintay muna ako guys kung okay na yung connection ko para magparuleta ako. Game. Sige, game. Uy! Lay! Congratulations! 1 point ka. Lay. Ayan, kanina nag-comment ka, 'di ba? Ayan. Ayan o, pakita ko guys. Si Lay, 1 point. At kay Lay. Ayan. So, 1 point ulit kay Clip, kay San, at kay Lay. So, congratulations sa inyo. So, 2 points na lang, 2 points na lang. Ay, loading ba? Sorry naman, guys. Oo, kasi may na yung connection ko dito eh. So, pasensya na. Exciting, 'di ba? Best of 3 to best of 3, best of 3. Mamaya sa 300 load, best of 5. So, good luck sa inyo. Okay na. Sige. Ruleta tayo, game. Guys, wala ko na remove dito Lahat ng names dito, wala akong Sanchiyong. 1 point ka na lang. Para maka 100 pesos GCash load ka na. Yeah. Okay. Wait lang. O, di ba? 1 point ka na lang sana. 1 point ka na lang. Go, habol pa guys, habol. Exciting. Go tayo guys, go.
Ako na una kanina pero nunahan pa. Go, go, go tayo, go, go. Yan. Uy, may naghahabol guys. Nandyan ba si Adel Escobedo? Adel Escobedo? Adel Escobedo? Are you there? May naghahabol. Ayan, Adel Escobedo. Adel Escobedo. Nandyan ba siya? Adel? Nandyan siya, okay. Adel, nako, naghabol ka. Adel. 100 pesos GCash load po to. Best of 3. So, si San Chiyong, 1 point na lang. Manalo na siya ng 100 pesos load. Si Clip, 1 point. Si Leylay, 1 point. Si Adel naghabol, 1 point. Yes, yes. 100 pesos GCash load. Best of 3 po to sa ruleta. Okay? So, meron pang dalawang winners for 100 pesos load. Kapag minanalo na po dito for 100 pesos load, back to zero ulit tayo para exciting, di ba? So, next. Ruleta, ruleta. Uy! Clip quick! Naghahabol si Clip. Naghahabol si Clip. Nako, saya nito. Ayan, pakita ko guys para legit. Clip, congratulations. 1 point na lang kayo, Nissan. Yan. Nako, naghahabol. O diba masaya nito? Parang ako kinakabahan. Sana ako na. So, good luck. Ayan. Okay na ba, guys? Sorry, nag-loading. So, recap muna tayo. Si Clip, 2 points. Si San Chiyong, 2 points. So, 1 point na lang sila. So, good luck sa inyo dalawa. Tapos, naghahabol si Leylay for 1 point. And si Adele for 1 point. So, let's go. Uy! Kala ko minanalo na. May naghabol, guys. Si Rose Vilt Ogtong. May naghabol. Si Rose. Sorry. Rose. Ito, guys, pakita ko. May naghabol. Si Rose Vilt Ogtong. May naghahabol. Akala ko nga ano to, it's either si Son or si Clip kasi magkadikit lang sila guys sa ruleta, promise. Yes, Marie, nandito yung name mo. Actually, maraming names dito. So, swerte na lang. Ayan, naghahabol si Rose. Ayan, ruleta tayo, game. Game tayo, guys, game. Okay tayo. Ay, tutok ba? Sorry. Wait lang. Wait lang, guys, babaan ko lang yung... Okay ba? Okay. Yan. Wait lang, mag-ring light muna ko. Okay. Game. Ay, wait lang. Okay. Sino ba to? Uy, may naghahabol.
Miss Hana Doro. Okay na. Si Miss Hana Doro. Sorry guys kung baliktad. Miss Hana Doro Neo. Sana all super. Ayan. Nandyan ba siya? Naku, may naghahabol pa. Si Miss Hana. So, recap muna tayo. Si Clip, 2 points. Si San Chiong, 2 points. Si Leylay, 1 point. Adele, 1 point. Si Rose, 1 point. At si Miss Hana, 1 point. So, yan. May naghahabol pa guys. So, may pag-asa pa tayo. So, game. Uy! Ala! Na may nanalo lang guys. Si San Chiong. Ayan, congratulations, San Chiong. Wait lang, lista muna kita. San Chiong, congratulations. Diba? So, back to zero tayo ulit. Guys, back to zero tayo para at least exciting. Diba? Congrats. So, San Chiong, ikaw yung first winner for 100 Gcash load. So, magruleta ulit tayo. Another 100 Gcash load. So, game tayo, game. Present ba tayo lahat? Present. San Chiong, congratulations again. Okay, game tayo, game. Okay, game. Uy, may bago. Nandyan ba si Tagalog, Bisaya? Ah, 3 Tagalog na Bisaya TV. Nandyan ba siya? Ay, sino present? Ay, Sima, nandito ka na. Nandito ba si Tagalog? Tagalog, nandito ba? Ayun, present. Okay. Okay. Wait lang. Tali muna kita. Tagalog, 1 point. Best of 3 to Tagalog, best of 3 to. Best of 3. So, ruleta tayo guys. Game. Okay. Game. Uy! Si Roosevelt Ogtong. Nandyan ba? Roosevelt Ogtong. Nandyan ba si Roosevelt Ogtong? Pwede pa ba 1 point si Rose. Wait lang guys palista muna, palista. Lang. 1 point. Diba? Ang saya nito. Sino yung palista? Okay. Si Queens. Okay, Queens. Dagdag kita. Okay. Game na tayo, game. Okay. Game. Ay, may naghahabol pa ba? Sorry. Ano ba yan? Si Hans Dre TV. Okay, Hans Dre TV. Thanks, host. Sure, no problem. Ano ko ba? Wait lang. Shout loads. Shout out, Raul. Okay, game tayo, game.
Salamat, host. Okay, game na guys. Game. So, good luck. Uy! Nandyan ba si James? James Dave Magarce? James Dave Magarce? James Dave Magarce. Nandyan ba? Pa-check lang guys ha kung may nag-comment. Para at least okay tayo. Friend, click mo shuffle every time mag... Anong shuffle? Wala siya. So, okay. Shuffle. Ah, ganun ba? Shuffle ko ba? Ah, okay. Ito. Sige. So, i-shuffle ko to ah. Okay. Wala siya. Sayang. So, again, si Tagalog, Bisaya. Ay, ano ba yan? Si Tagalog. Si Tagalog, Bisaya is 1 point. Si Rose, 1 point. So, ruleta ulit tayo. Ayan, na-shuffle ko na guys. Diyan siya. Ay, sino yun? Si James? Nandyan? Ah, okay. Si James. Okay, 1 point ka, James. Naku, buti na lang nandyan ka. Okay. Ay, sasali ka ba, Raul? Sa ruleta? Sige, sali kita. Wait lang. Tapos pa... Ay, hindi. Okay. Okay, game. Game, guys. Delayed kasi kami. Uy, sorry guys ha. Sorry kung delay. Ayan. Okay na ba tayo? Game? Game. Uy! JM Burmas! Nandyan ka ba? Nandyan pa? Ako. 1 point. Madam JM, 1 point. Pasali. Ay, sige po. Nandito. O, diba? 1 point. Diyan siya. Oo, nandito yan si Madam. Wait lang, may pasali pa. Sino ba? Nakalista na ba ako? Ay, sige po. Lista po kita. The new Eman. Copy. Paste. Sino pa ba? Si Virgo Joy Vlogs. Okay. Lang guys ha. Tapos, isa pa yun eh. Nakita ko. Si Aru Cooler. Copy. Hindi ako aalis. Yan. Okay, game. Game tayo guys. Shuffle ko ah. Shuffle. Game. Uy! Emmanuel, nandyan ka ba? Emmanuel Bores. Okay. Sige. Ayan. Emmanuel. Nako, 1 point. GM Burmas, 1 point. Si Emmanuel, 1 point. Okay? Shuffle ulit. Ganun ba? Uy, may bago.
Mayjoy Jamon? Nandyan ba si Mayjoy Jamon? Pa-check lang guys kung nandyan siya, kung nade-delay ako or delay dyan sa inyo. Jamon pala, sorry. Mayjoy Jamon. Mayjoy Jamon. Nandyan ba siya? Loading. Ay, sorry. Wala ba si Mayjoy Jamon? Hi host. Thank you. Okay na po. Si Mayjoy Jamon nandyan? Wala? Parang wala akong nakita. Thumbs up. Wala siya. Nako, naglaba. Wait lang, may nagpahabol. Sino yun? Okay, Tine Moto Vlogs. Absent? Naku, sayang. Wait lang guys ha, dagdag ko lang yung isa. Copy. Paste. Okay, shuffle. Game tayo, game. Uy! Uy, Virgo Joy Vlogs. Add mo ako, friend. Moderator. Nandiyan si Virgo, di ba? Nakita ko kanina eh. Pa-add. Ah, sige po. Wait lang. Present. Paano ba to? Okay lang. Go. Go. Ay, wait lang. Ay, sorry. Wala yun guys, wala yun. Mali yung press ko. Mali. Hindi ko na siya shuffle. Wala yun guys, wala. Sorry. Mali yung napindot ko eh. Ulitin natin. Shuffle. Game. Oo, best of 3. Uy, may bago to ah. Wait lang. Hindi. Nako. Muntik ka na. Madam, muntik ka na. Muntik na talaga. Uy, sorry Adela. Mali yung press ko eh. Mali yung press ko. Si Tine Moto Vlogs. Feeling ko wala siya dito. Wala ba guys? Wala, di ba? Wala kami nakita active. Ayun! Parang wala pang ano ah. So 1 point si Tagalog, 1 point si Rose, 1 point si James, 1 point si GM, 1 point si Emmanuel, 1 point si Virgo, at 1 point si Tyne. Okay, game? Game tayo, game. Shuffle ulit. Best of 3 to ah, best of 3. Uy, binakita ko. Uy! Ang swerte naman ito. Tyne Moto Vlogs! Karuleta ko lang sa'yo. 2 points ka na, 2 points. So, last point na lang, last point. Tyne. Diba? Karuleta ko lang guys, tapos na-shuffle ko siya. So, 1 point ka na lang, 1 point. 1 point ka na lang. So, close. Uy. Si May J. Jamon, di ba wala to? Wala. May J. Jamon, wala. So, ulitin ko lang. Ruleta, shuffle. Loading po.
Wala po si Mary Jane. Wala po si Mary Jane. So, nag-shuffle ako at mag-spin. Uy! Feeling ko wala to. Si Malas Channel. Nandyan ba si Malas Channel? Wala na. Delete na. Wala guys, 'di ba? Malas Channel, wala. So, delete ko na to ah. Kapag... Okay, remove. Malas Channel. 1, 2, 3, 4. Present siya? Saan? Si Malas Channel? Nasaan? Wala ba? Ayun, si Malas Channel here. Okay. Naghabol si Malas. Okay. Ay, sorry. Shuffle ulit. Hi sir, now lang ako. Hello. Okay, ruleta. Uy. Uy. Madam JM. 2 points. Last one na lang si Madam GM at si Tine. Tine at GM. Congratulations in advance. Ayan. So, 1 point na lang kayo. So, marami pa naghahabol, guys. Swerte mo, Sisi. Game tayo, guys. Game. Shuffle ulit, ha. David Escalada. Nandyan ba si David Escalada? David Escalada. Ay, si Michael Suelo. Wait lang, sir. David Escalada. Kanina nandito eh. Ako na ulit. Wala ba si David Escalada? Wait lang. Join ulit. David Escalada. Wala ba? Sige sir. Wala siya. Naku, naglaba ulit. Wait lang guys, add ko lang to si sir. Isa po sa mga brands na collab ko po, si Michael Suelo. Sir Michael Suelo. Paste. Shuffle. Okay, na-shuffle ko na guys. Okay. Game tayo, game. Okay. Na-shuffle ko na yan guys. So, lock. Oop. Parang may naghahabol guys. Si Mariposa. Ayan. Mariposa, 1 point. May naghahabol. May naghahabol guys. Si Mariposa. Diba? Yan. Stay lang kayo guys. Baka chance nyo na to mag-grab, diba? Shuffle ulit. Uy! May nanalo na guys. Guys, wait. Madam JM, congratulations for 100 pesos load. Wow, Madam JM, nanalo ka ng 50 pesos load, tapos nanalo ka pa ng 100 pesos GCash load. Congratulations. So, back to zero ulit tayo. Last na tayo na 100 pesos GCash load. So, shuffle ulit tayo, guys. Shuffle. So, good luck, guys. Good luck.
Donate na 50. Di ba si Tinin ano to, nagsasabi na, ba yan JM? Yun nga eh. Okay, game. Unang. Uy, Seaman. Seaman Planet, nandyan ba? Seaman Planet, kanina nakita kita. Are you there? Seaman. Ilong. Yun! 1 point Seaman. Yan. So, shuffle ulit tayo. Shuffle, shuffle. Uy, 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 uy. Hello mga beshies! Nandyan ba? Nako. Nandyan ba si Hello beshies or umalis na? Hello mga beshies! Nako, sayang naman. 100 sana oh. Nandyan pa ba? Hello beshies? Are you there? Are you there? Beshi. Beshi, nandyan ka ba or umalis ka na? Umalis na ata. Beshi, ano nangyari? Si Beshi, host, wala na ata. Oo nga eh. Wala. So, sayang. Uy! Thank you, Raul! Thank you, thank you! Sa 125 sticker. Ala, thank you! Thank you! Ala, thank you so much. Thank you! Thank you so much. Wala si Low Beshies, guys. Sayang talaga. Shuffle ulit. Okay, ruleta. Go, go. Thank you talaga, Raul, ah. Thank you. Uy, feeling ko wala dito. Si Ivan or Eggy Vlogs, wala. Ivan or Eggy Vlogs. Ay, pasali. Wait lang. Sana all ka talaga. Thank you. Ay, may papasali. Wait lang, guys. Marami kasi umaalis eh. Sayang si Beshi. Sayang. Wait lang. Sino nga yun? Si Clina de Guzman. Okay. Lista kita, Clina de Guzman ah. Tapos, i-shuffle kita. Sayang. Shuffle. Okay guys, ready na tayo? Okay. Okay, game guys. Game. Good luck sa inyo. So, si Seaman pa lang yung 1 point. So, sino yung next? Uy! Ano ba yan? Madam JM? Ano, Hakot Award? Hakot Award na ba, madam? Grabe si Madam JM. Hakot Award? Mas swerte talaga ng buntis. Diba? Okay, close natin. Shuffle ulit. Uy! Seaman! 2 points na si Seaman. Eh, pasali po. Okay. Seaman, nandyan ka ba? Are you there, Seaman? Guys, yung last natin na pa-premyo is 300 pesos GCash load. Okay? So, may nagpasali ulit. Wait lang. Sino nga pasali? Wait lang. Si Rachel and Liwanag. Okay. Please, shuffle.
Sino yun? Uy! Feeling ko wala. Si Arrow Cooler? Arrow Cooler nandyan ba? Arrow Cooler? Arrow Cooler, are you there? Are there? O diba? Laban lang guys, stay positive. Nandyan ba si Arrow Cooler? Wala. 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 Naku! Next tayo, next. Shuffle. Seaman, 1 point ka na lang ha. 1 point ka na lang. Standby ka na lang dyan. Uy! Wala din, di ba si David Escalada? Wala din. Never pa ako nanalo. Yun nga eh. David, remove ko na guys ha. Remove. Okay. Shuffle. Spin. Uy, Emmanuel! Emmanuel, naghahabol. Si Emmanuel. May naghahabol guys, may naghahabol. Emmanuel. Oo, remove ko na guys. Yung wala dito i-remove ko. Sana all. So, si Man, 1 point ka na lang. Si GM at si Emmanuel, 1 point, 1 point. Okay? So, shuffle tayo ulit. So, good luck sa inyo. Sino manalo? Uy! May nanalo na ba? Ayan, si Malas Channel. Naghahabol si Malas. Naku, parang hindi ka malas ngayon Malas? Sana manalo. Yun nga, sana. Ayan, 1 point. Okay, shuffle ulit. Parang marami naghahabol Dito lang usa. Okay, sure. Uy! May nanalo na guys! Ay, tama ba? Si Man! Sa'yo ba to? Si Man Planet TV? Sa'yo ba to? Parang iba to sa'yo yan! Congrats! Okay. Congrats si Man. Ayan, 'di ba? Nalo. So next na po tayo is 300 pesos GCash load. Best of 5 po tayo. Back to 0 ulit tayo. Okay? Game tayo. Wait lang. Host, pabati birthday. Ay, happy birthday. Uy, happy birthday si Ivan. Congratulations. Timing yung papremyo ko sa iyo. Guys, 300 GCash load. Best of 5 to Best of 5. Game tayo. Shuffle ulit. Sino una? Uy! Nako, yung buntit talaga. Ay, hindi. Si Mary Jean Curie. Nandyan ba si Mary Jean Curie? Nandyan kanina Mary Jean Curie. Oh, last na to. Ito na yung grand prize. Wala na akong ayuda. Guys. Ayun, present. 1 point. Best of 5 to guys Best of 5. Mary Jean Curry. Okay. So, kapag successful to guys, baka sa birthday ko, this November magpapa-games ulit ako. So, okay, go tayo. So, shuffle. Uy, may bago guys, Si Adele Escobedo. Nandyan ba? Adele. Nako. Yung mga hindi nabubunot na guys. 300 na guys Best of 5 to. Adele. Go tayo. Okay. Close po tayo. Shuffle. Wala si Adele? Nako. Wala na si Adele. Naglaba. Nako. More chances sa iba. Okay, shuffle ulit tayo.
Okay, spin. Uy, may bago, may bago. Uy, nagbabalik guys. Seaman, 1 point. Seaman, 1 point. Naku, magandang birthday sa'yo to ah. Seaman. Diba? Lag ba? Shuffle, shuffle. Okay, game, game. Exciting guys. Exciting. Uy, may bago. Angelita Magadya? Angelita Magadya. Nandyan ba siya? Angelita Magadya? Game, exciting. Exciting, di ba? Nandyan, guys, pa-check lang. Yan. Baka delay ako, guys, kung nandyan si... Ayun! Angelita Magadya. Yan, 1 point. So, 1 point si Meryl. Okay. Shuffle tayo. Shuffle, shuffle. Shuffle. Spin. Yan. Hindi best of 5 to. Angelita Magadya. Kapag 5 beses ka ano to, natamaan ng releta, panalo ka ng 300 Gcash load. Uy, ako si Love. Nandyan ba? Ako si Love Christelus. Ako si Love Christelus. Nandyan ba? Ako si Love absent. Absent ba si ako si Love? Kung wala siya, remove ko guys ha. Wala siya. Oh yes po. Oh, nalista kita Angelita. So 1 point ka. So may 4 points na lang. 4 points na lang. So remove ko guys si ako si Love. Wala siya eh. Naku, sayang naman 300 to eh. Okay, shuffle ulit. Game. Uy, may bago guys. Uy. Muntik ka na Hans Dre. Muntik na. Si Miss Hana Dorinio. Miss Hana. Miss Hana. Suki to si Miss Hana. Nanalo na ba to? 1 point. Muntik ka na sana, Hans. Okay, shuffle ulit tayo, shuffle. So, maraming chances po dito. 5 chances po. 5 chances. Uy! Seaman! Ano ba yan? 2 points na si Seaman, guys. Seaman. So, parang araw mo nga ngayon ito ah. Seaman. Uy! The new Eman. Feeling ko wala to. The new Eman 181. The new Eman 181. Nandyan ba guys? The new Eman. Wala ba? Kung wala, remove natin. Uy! Ala! Thank you Raul! Ala! Thank you sa 250. Wow! Wala si Eman guys. So remove natin. Wala, 'di ba? Guys, remove ko na si Eman. Wala, 'di ba? Wala. So kayo yung witness ko. Shuffle ulit. And ruleta. Okay, remove ko na. Remove ko na. Uy! Wait lang. Meron ba to? Si Mahalal... Ano to? Mahalalel Silorio? Mahalalel Silorio? Nandyan ba? Ay, hindi ko yan sa account. Guys, hindi ko yan sa account. Si Mahalal Silorio? Wala ba? Kung wala guys, ano to ah? Ayun! So, 1 point. Mahalal.
So yung leading natin guys is si Seaman, 2 points. Tapos 1 point si Marie Jean Curie, si Angelita, si Miss Hana at si Mahal. Basta yun, si Mahal. So game. Shuffle ulit. Uy! Uy, yun! Uy! Tama ba? Hans! Hans and Dre TV sa wakas. Yan. Nandyan ba si Hans and Dre TV? May naghahabol guys. May chance pa kayo. Yan. Hans TV. Hans and Dre pala. Sorry. Yan. Yun. Si Hans and Dre TV. Yan. Nabunot ka po. So 1 point kay Hans Dre TV. Nandyan pa ba? Hans Dre? Okay, shuffle. Ruleta. Uy! Si Laylay nandyan ba? Laylay? Laylay? Nandyan ba si Laylay? Laylay, are you there? Ayun! 1 point si Laylay. Hans, congratulations. 1 point kayo. Si Laylay, ganun din. Naku, maraming chances to mga nose ah. Yan. So, shuffle tayo ulit. Okay, game. Uy, may bago guys. May bago. Ay, naku, sayang si Hello Beshies. Sayang. Sayang talaga. Remove ko na ba? Sayang. Okay, remove ko na. Sayang si Hello mga besties. Sayang. Okay, shuffle ulit. Uy, bago to ah. Merin TV? Merin TV? Nandyan ba? Merin TV? Wala or meron? Meron TV? Remove or meron? Nandyan ba si Merin TV? Merin TV? Nandyan ba? Guys, nandyan ba si Merin TV? Ay, sorry. Merin TV? Merin TV. Kung wala, i-remove. Ay, sorry. Hindi ko siya na-remove. Absent. Yan, na-close ko. Sorry. Nasaan? Okay, shuffle ulit tayo. Uy! Naku, Seaman. Seaman, oh. 3 beses na po si Seaman. Last 2 kay Seaman. Last 2. Seaman. 2 na lang. Parang maagang birthday to sa'yo, ah. Countdown. Oo nga eh. Puro siya. Okay. Shuffle ulit guys. Shuffle. Ay, sorry. Shuffle. Okay. Uy! Si Nofis Adventure, nandyan ba? Nofis Adventure, may naghahabol guys. Nofis Adventure. Nandyan ba siya? Nofis Adventure?
Ay, wala. Naku. So, remove ko guys ha. Remove. Wala siya eh. Ano ba yan? Okay, okay. Naku, sayang. Okay, shuffle tayo ulit. Sayang. Si Nofis, sino pa ba? Si Hello Beshi, sayang. Uy, si Clip Quick, nagbabalik. Clip Quick. Clip Quick. Nandyan ka ba? Clip? Yan, nagdidilim na. Clip. Uy, B-Boy Vlog. Yan, palista kita. So ano guys? Remove ko si Clip Quick. Remove ba? Kayo magde-decide. Tulog, umalis, naglaba. Remove ko ba? B-Boy Vlog, isali kita. Ay, ayun dyan, nandyan, dyan. Muntik na kita i-remove. Okay, Clip? Okay. 1 point ka, 1 point, Clip. Congrats, congrats. So, leading pa rin si Seaman for 3 points. Ayan. So, shuffle ulit. 3. Okay. Game. Ruleta tayo. B-boy na add na kita. Uy! Parang wala to ah. Si Clina de Guzman. Clinia de Guzman. Parang wala to guys. Nandiyan ba? Clinia de Guzman. Remove. Okay, remove daw. Remove. Ay, present? Ayan, meron pala. Yan. Huwag kayong umalis guys ha. Clinia de Guzman, 1 point. Naku, marami na kayo guys chances. Marami na kayo chances dito. So, leading pa rin si... Okay, nandyan siya. Okay. Naku, Novice! Ngayon ka lang umappear. Anong nangyari? Abangers. Naku, huwag kayong aalis guys. Sayang yung chance nyo. 300 pa naman to. Bira ako magbibigay ng ganyan. Okay, shuffle ulit tayo guys. Shuffle. Okay, ruleta. Uy! Nako, naghabol si Leylay. Leylay! Are you there, Leylay? 2 points, 2 points. Leylay. Yan. Yan yung gusto ko. Press. Sino kaya? Uy, may bago. Friend Trips. Nandyan ba si Friend Trips? Kung wala, wala. Sayang. Friend Trips, are you there? Friend Trips? Friend Trips. Uy! Wala! Thank you sa 500! Wow! Thank you so much, Raul. Thank you. Friend Trips, nandyan ba? Friend Trips, guys, nandyan ba? Wala. Kung wala, i-remove ko. Uy, thank you, Raul. Thank you, ah. Bait naman ito. Wala si Friend Trips, guys. Remove ko, ah. Remove ko si Friend Trips. Witness kayo, guys. Remove. Okay. Shuffle. Start na tayo. Uy. Si James Dave Magarce. James Dave Magarce, are you there? James Dave Magarce. Nandyan ba?
Are you there? Are you there? James gave Dave Magarse. James Dave Magarse. Ay, sige, sige po. Sige, Nofi. Sige, sige. Wala. Okay. Okay. Naku, marami pang chance, guys. Remove ko na si James Gabe, guys, ah. Shuffle ulit. Marami na lalagas. Sayang. Uy! B-Boy Vlog. 1 point. 1 point. B-Boy Vlog. Diyan ka pa? Mag-stay ka lang. Mag-stay ka lang. B-Boy Vlog. Are you there? Ay, sorry, sorry. B-Boy Vlog, are you there? Sorry. Sorry guys, naglag ako. Wala na? Nandito kanina. Anong nangyari? Ayun, yun. Okay. Shuffle ulit tayo. So, leading pa rin si Seaman, guys, for 3 points. Si Lay next, 2 points. Uy! Uy! Si Adele ba to? Ayun, si Adele. Naku. Nandyan ba si Adele? Guys, Adele. Are you there, Adele? Adele? Nandyan ba si Adele? Kuya Adele, mag-present ka. Wala naman? Ano ba yan? Ilang points? Best of 5 po. Best of 5. So, yung leading natin is si Seaman for 3 points. Si Leylay for 2 points. And the rest po, si Marie Jean Curie, 1 point. Si Angelita, 1 point. Si Miss Hannah, 1 point. Mahalel, 1 point. Si Hans Dre TV, 1 point. Si Note, hindi ko na to i-include. Si Clip, 1 point. Si Clinia, 1 point. Biboy Vlog, 1 point. Nandyan ba si ano? Countdown ka host. Wala. Okay. So, proceed tayo. Proceed. Go na, go. Adele, wala. Sorry. Uy. Ibuntit. JM Burmas. May nagbabalik, guys. Si Buntis. Si JM Burmas. Yan. 1 point siya. 1 point. Babae ako ha. Ay, sige po. Yan. Okay. Shuffle ulit. Shuffle. Diyan ba si Rose? Rose pala, sorry. Rose Vilt Ogtong. Are you there? Hoy, nandito pa siya. Present. Ayun, 1 point. So guys, maraming chances talaga kayo mamili. So, malayo pa yung ahabulin ni Seaman. So, let's go. Shuffle. Uy! Ay, wala to. Si Ivan. Ivan Eggy Vlogs. Remove ko lang guys ha. Shuffle ulit. Wala na. Oo nga. I-remove ko lang guys. Pa-present lang po yung ano. Okay. Sino kaya? Uy. Rachel Ann Liwanag. Nandyan ba si Rachel Ann Liwanag? Calling o... Nakita ko to kanina si Rachel Ann Liwanag. Hindi ko lang alam kung nandyan siya. 1, 2, Rachel Ann Liwanag.
Ayun, present. Rachel, 1 point. Very good, Rachel. Nandyan ka, nandyan. Okay, okay. Shuffle. Ay, sorry. Shuffle tayo, shuffle. Uy, may bago, guys. May bago. Via Vlogs. Via Vlogs, are you there? Parang wala ko nakitang Via Vlogs. Nagko-comment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Via Vlogs, wala. Remove natin mga kanos. Remove, remove. Okay, sayang naman. Wala, wala. Ano ba yan? Shuffle, shuffle. Okay, game. Dave Copania, are you there? Dave Copania. Dave Copania, hindi ko lang alam kung nandyan pa siya. Kanina nandyan siya eh. Dave Copania. Are you there? Dave Copania. Dave Copania. 1, 2, 3. Ayun, Dave. So 1 point. Dami na. Daming ng ano to. Kasama sa 300. Good luck sa inyo guys. Good luck, good luck. Sana may mamanalo na. Okay. Close ko lang. Shuffle. And ruleta. Uy, may bago. Uy, Emmanuel. Emmanuel. O hindi. Si Mariposa. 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 1 point. Kala ko si Emmanuel eh. Ano ba yan? Akala ko nga si ano eh. So, wakas nasali ako. Okay, game, game. Sayang. Shuffle, shuffle. Uy, may bago. Queen's Joren. Queen's Joren, nandyan ba? Feeling ko wala. Queen's Joren. Ang dami na nakalista. Queen's Joren, are you there? Queen's Joren. Ayun! Guys, ang dami nyo na. So, best of luck na lang talaga. Kung sino talaga manalo. Diyos ko, baka aabot ng 7 o'clock ito. Okay, okay. Game, game. Shuffle tayo ulit. And ruleta. Op, may bago, may bago. Uy, si Hans. Hans ba? Tama? Hans Dre TV. Uy. 2 points, 2 points. Hey, Hans Dre TV. May naghahabol guys. Hans Dre TV. Are you there? Diyan po siya. Okay, okay. Hans Dre. Hans Dre TV. Yan. So, 3 points si Seaman. 2 points si Hans. Mahal. Si Clip. Clinia. B-Boy Vlog. Rose, Rachel, Dave, and Queens. Okay? Tama. Oh, 2 points ka na, Han. So, good luck sa inyo, good luck. So, hindi ko alam kung sino mananalo. So, shuffle ulit. Kasi marami na kayo guys na nakalista. Uy, may bago. Uy, Emmanuel. Uy, hindi. Shit. Ivan Ayers. Sayang. Nandyan ba si Ivan Ayers? Kung wala, i-remove ko po. Ivan Ayers, are you there? Wala siya. Naku, sayang naman. So, remove ko guys ha. Para more chances sa iba. Remove. Okay. Shuffle. Uy. Sino ba to? Si Raem Asumbra. Feeling ko wala to. Raem Asumbra. Nandyan ba? Naku, maraming nalalaglag. Raem Asumbra. Kami na Yes, kayo na talaga. Absent. Naku.
More chances kayo talaga guys. So remove ko to Wala si Raem. Hindi ko nakita to Una lang. Okay, shuffle. Okay. Ruleta. Uy, may nagbabalik. Si Son Chiyong. Son Chiyong, are you there? Son Chiyong, nagbabalik ka. Congratulations. Shout out. Hello. Okay. Ruleta tayo, ruleta. O, 'di ba? More chances kayo. Yan. Kayo na lang guys natitira. Yung iba dito, marami na ako na ano to, na remove sa totoo lang. Sayang si Hello Beshies. Uy, sino to? Nako, si Malas. Parang panalo si Malas. First entry ni Malas for 300 pesos GCash load. Yan. Malas, are you there? Ay, si Raem nandyan. Anak ko, sayang. Wala ba si ano? Si Malas? Oo, Kins, nakita kita. Raem, nako. Wait lang, Raem. Wait lang. Dagdag ulit kita. Huwag kang alis, Raem. Nako, sinasabi ko sa'yo. Okay, nagruleta na ako, guys. Uy! Sino to? Nako! Seaman! 1 point na lang si Seaman, guys. 1 point na lang. Nako, parang araw ni Seaman ngayon. Guys, 1 point na lang si Seaman. So, good luck, good luck. Rex. Hirap na habulin. Sana nga. Naku, Lord. Ayan. Shout out. Hello po kay Jefferson Dilao. Hello po. Shout out. Okay. Ruleta tayo. Naku, Seaman. Parang araw mo ngayon Shuffle. Okay. Sino-shuffle ko guys para maging fair. Uy! May nanalo na guys. Congratulations, Seaman. Congratulations. Diba? Ang swerte. May buntit tayo nanalo, tapos meron tayong birthday. May nanalo din. So, congratulations sa mga winners. Wait lang. Si Seaman nanalo ng 100 pesos load. Nagnalo din siya ng 300 pesos load. So, congratulations, Seaman. Congrats. Sa mga winners po, Seaman. Ay, sorry. So, Seaman, i-PM mo lang ako sa Messenger or sa Facebook. Hanapin mo lang yung pangalan ko is Miko. Wait lang. Ito po yung, sa mga winners po, please PM me. Ito po yung Facebook account ko. Wait lang. Congrats, Seaman Congrats. Congrats din sa mga winners natin. Saglit lang. Yes, to. Ayan, Seaman. Sino ba ang winners? Wait lang. Yung winners natin for 50 pesos load, si Mariposa, si JM, si Dave Copina, si Angelita Magadya, si Roosevelt Ogtung, tapos sa 100 pesos load, si Son Chiyong, si JM Burma, si Seaman Planet TV, and also 300 natin is si Seaman pa rin. So congratulations. PM nyo lang ko guys, ayan sa Miko Diesto. PM nyo lang po ako for
for your details po sa pa-premyo nyo. Okay? Copy nyo guys. Copy. Ayan o, si Miko. Okay. Ulitin ko guys Wait lang. I-PM nyo lang ko guys for your prices. Okay? Tapos magpakilala kayo guys kung anong name nyo. Okay? Yan. Okay guys, sa mga winners, ulitin ko. Sa winners natin for 50 pesos load, congratulations. Mariposa, JM Bermas, Dave Copina, ayan. Si Angelita Magadya, si Rosville Ogtung, si Son Chiong for 100 pesos load, congratulations. JM Bermas, si Siman TV, and sa 300. So copy nyo guys, copy. Guys, thank you talaga sa mga winners, sa mga nagpasali. Maybe sa birthday ko sa November 10 or sa this coming November, magpapa-games ulit ako. So, yan. Sana nandyan pa rin kayo, guys. Sana more prizes pa. So, naging successful naman yung yung Buntis. Ay, si Buntis, oo. Si, ano, si, si Madam JM. Ay, sayang si Emmanuel. Ang swerte ng yung buntis, tapos si birthday boy. Swerte. Si Mariposa din. Tapos, sayang nga si ano to eh. Ay, wait lang. Meron pa palang Spotify, guys. Yung nalo si Hello Beshies, si Miss Hana, ayan. Miss Hana, nandyan ka ba? Miss Hana, Spotify kayo for 1 month. PM lang po kayo. Tapos si Mahalel si Lario. Tama ba? Naiyak lang. Okay lang ako. Sana all Kuya Rose. Netflix. Ay, Netflix! Uy, good idea yan guys. Netflix. Baka soon. Yan yung pa-premyo ko for 1 month. Okay lang ba? Okay ba? So, nag-enjoy kayo guys sa pa-premyo ko? Nag-enjoy ba kayo? Sagot. Ano daw? Sagot ko price niya. Host buntis. Wala na akong ano to. Wala na akong paayuda. Thanks a lot. Uy, thank you din, Miss Hana. Uy, congratulations. Miss Hana, ikaw nanalo ka din ng Spotify for 1 month. So, please PM me sa Facebook ko. Ulitin ko Ayan. Yan. PM nyo lang po ako. Okay? PM nyo lang po ako. Si Angelita, di ba nanalo ka din ng... nanalo siya ng 50 pesos load. Ay, thank you. Thank you. Si man, please PM me para sa claim mo din yung prices nyo. Guys, it takes time mag-send ako ng loads nyo. Sana hindi magloko yung GCash kasi alam mo naman dito yung connection sa Pinas, especially sa GCash. Thank you guys. Chat ako. Okay. Chat ako, host mamaya ako. Okay, thank you Raul, thank you. Happy anniversary. Thank you Emmanuel. Thank you so much. Sige guys, thank you so much. I hope nag-enjoy kayo and congratulations po sa at pasensya na din po sa mga hindi na nanalo pero maybe soon this coming November magpapa-games ulit ako. Thank you. Bye guys. Mag-end live na din ako. Thank you so much. God bless po and keep safe. Ay, pahabol pa. Anong pahabol? Oo, birthday. Ay talaga, birthday ko din yun. Uy, happy birthday sa'yo and 300, diba? Birthday ko din November, kaya ito, first time ko magmigay ng GCash load. Tapos na B-boy.
Eto, yung landslide yung panalo si Sima. Nanalo siya ng 100, nanalo din siya ng 300. May price ako 100 load. May price ako 100 load. What year pinanganak? Oy, may pa-price daw, guys, may pa-price daw yung si Raul, guys. Seryoso 'yan. Hindi yan nagbibiro. May pa-price. Year guys ha, year. Year. Hindi. Uy, may natama na. May natama. Wait lang, stop guys. Si Madam JM. Tama po. 1989 po ako, Year of the Snake at Scorpio. Si JM Burmas. JM Burmas. Yung buntit. Madam JM, mag-comment ka nga. Para makakita ni Raul. 1989, tama po yun. Si Juana Marie Burmas, ayan. Copy mo, Raul. Okay. Congratulations. Okay. O, diba? May surprise na pa question answer. Ayan, 1989, November 10, 1989 po ako na ano to, birth. Okay. Okay na guys? Okay na? Queens, sino pa ba? Si Hans. Uy, pasensya na hindi kayo nanalo. Gusto ko sana kayo manalo, pero wala eh, ruleta yan eh. Hindi ko hawak yung kapalaran nyo eh. Magkasunod. Oo, 'di ba? Malay nyo guys, soon maggaganito ulit ako. Next time. Thank you. Thank you guys. Thank you talaga. So keep safe. Tapos magdi-dinner na po tayo. Ayan. So nag-enjoy talaga ako guys kasi hindi ko na-expect ko sino mananalo. Congratulations. Tapos sayang nga, marami nga nalaglag sa 300. Ah, talaga? Wow. Oh guys, sa birthday ko, magpapagames ako. Game kayo? Game? Game kayo sa ano to, sa birthday? Wow, thank you. At least na-enjoy niyo yung ano to, yung pang-giveaway ko. Game po ako kung walang online class. Tara. Game. Sige. Mag-update ulit ako guys. Same time pa rin. 4 p.m. So, hopefully, may magbigay sa akin ng ayuda para at least mas ano to, mas malawak yung prices natin. Yun nga eh. Ako sabi. Tama. Okay? So, thank you so much guys. Mag-end live na ako. Maraming salamat. Thank you so much Raul. Thank you so much sa mga winners, sa mga viewers, sa mga nagsali, nagstay. Thank you so much talaga. So, okay na po. Ay, mag-PPM. Ay, wait lang. Advance birthday to me. Ay, happy birthday, Sir Swello. Hello po. Thank you, Queens. Thank you. Raul, thank you. Kay Angelita Magadya. Sa lahat po nagsali. Miss Hana, thank you so much. Thank you so much. So, thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Mag-PPM lang po ako sa mga winners or kayo mag-PM sa akin. Okay? Salamat. Keep safe po. Bye.